Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and this is Arth Vlogz. So ayun, panibagong vlog na naman ang ating pagsasamahan. So bago ang lahat, gusto ko lang pong magpasalamat sa mga nag-subscribe na sa akin. So meron na po akong 50 subscribers. So maraming salamat po sa mga nag-subscribe na. And sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe na po dyan sa baba and like nyo na din yung mga videos ko. And panoorin nyo po yung mga dati kong videos. So yun. So para sa ating vlog ngayon, so nakita nyo naman sa title. So mag-unboxing tayo ng item from Lazada. So nag-order po ako ng item sa Lazada. Hulaan mo kung ano. So ayun. So in-order ko siya nung October 16, and sabi dun sa description, after ko mag-order is ma-receive ko na daw siya around October 20 to 22. Pero hindi siya dumating ng October 20 to 22. So yun, medyo naghintay ako, tapos nag-text yung Lazada around October 23. Sabi daw ma-receive ko na daw yun within 24 hours, kaso hindi pa dumating. Pero ngayon dumating na siya, and ngayon is October 24. So ayun, dumating na ngayon. In-order ko galing sa Lazada. So eto yun. So ayun guys, so mag-unboxing tayo ng item from Lazada. So yan. Wala na yung sticker dito na yung parang may barcode, kasi ginupit nung nag-deliver tapos pinapirmahan. Yan siguro yung tanda na na-receive ko na yung item. Pero okay lang yun kasi nung dumating siya, sealed pa naman siya. Sealed pa naman siya, hindi naman siya part. So yun, i-unbox na natin siya ngayon. Tara. So ayun guys, na-unbox natin yung item. So bale, ring light pala ito guys, in-order ko kasi gagamitin ko dito para sa mga vlog ko. Kasi kung mapapansin nyo naman yung ilaw sa video na ito, parang iba. So sa mga susunod kong vlog, magagamit ko na itong i-unbox natin na ring light. So hindi ko sasabihin guys kung magkano siya, kasi hulaan ko siya sa inyo. So mamaya magbibigay ako ng clue kung magkano to, then yung makakahula is makakatanggap siya ng 50 pesos cellphone. Siya na merong pa-reward. Diba siya? Yung pinutol ko rin. Ayan. So dalawang packs ang na-receive ko. Yung isa is yung sa ring light, and isa is yung para sa stand siguro. Yan. So binili ko in-order ko talaga to kasi para din naman sa vlog. Kasi para si Pati din ako mag-vlog. So ayun na siya guys, i-unboxing natin. See. User mo. So, yan. Nakalagay dito sa box is akalang ko 26 cm siya. Yung mga nakalagay dito sa description. So, yung laman ng first box na basahin natin yung description. So, feel light and beauty face, make face and eye in beauty, night for extreme multiple color temperature. So yun, napapalitan pala yung color dito. So yun, yung laman ng first box guys is yung green light. Syempre may pangsaksa. And ito yung kakabit dito para sa handle. Tapos yung cellphone holder. Okay. Yan yung naman yung first box natin. And yung second box, ito yung stand.
Yan. Stand. So far, wala pa naman akong nakikitang mga gas-gas or something. Kasi sa mga product review na nakita ko dun sa Lazada, yung na-receive ko rin lang yung mga gas-gas. Tsaka merong putol na lang. Napanan siya. So, ito yung stand guys. Look. So, yun guys, hulaan nyo kung magkano ito mamaya. Bibigay ako ng putol. Magkano ba ito? Ay, mataas naman siya guys. Siguro mga... Pwede pa siyang taas. Ang taas niya guys. Kasi ang hapa. Tsaka. So, ayun. Kakabit na natin yung ito. Bali yung source niya pala ng electricity is by USB siya sila. Yan. So, pwede nyo siyang gamitin through charger ng cellphone. Ito, try na natin siya. Ngayon kung gumagaan. Ito, kinakabit ko na siya sa so, okay naman siya kasi may mga reviews na hindi ba maganda. Sana hindi. So, ito yung cellphone holder. Kakabit natin siya dito. Yeah. Ito, try natin itong gumagana siya. So, paano ito yung charger. So, ayun guys, kinuha ko itong adapter ng charger kasi dito natin siya sasaksak. Try natin kung gumagana ba ito. So, yun. Umilaw yung pindutin. On. Ayun guys. Pwede mo siyang gawin parang nilawan na lang. So, ayun. Maganda siya, guys. Kita-kita yung mga pimples ko. So, hindi talaga guys maano siya mga pimples talaga. Makikita niyo na siya ng pimples talaga. Pero, ang ganda niya guys. This is so lit. Sulit yung binayad ko para dito sa ring light na to. So, ikakabit na natin siya sa stand. Paano ba ito? Okay. Nasira ko na siya. Paano ba ito? So, wala pa naman ako guys nakikita ng defect. Dito ko maganda naman itong item.
の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな青い影が揺れる街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は So ayun nga guys, na-amaze ako dito sa bagong bahay. So sa mga susunod kong vlog, baka magamit ko na siya. So medyo gaganda na yung quality ng ilaw. So pwede ko siyang adjust. So ayun guys, that's it for today's video. So I hope nagustuhan nyo tong product review and unboxing natin. So dun sa hula challenge ko pala sa inyo. So hulaan nyo kung how much ko to nabili. So ang clue ko is hindi siya bababa ng 200 at hindi din siya tataas ng 600. So di ba guys, murang-mura lang. So comment na lang kayo dyan below kung ano sa tingin nyo yung hula niya. So ito yung ilalagay kong format. Ito. Kung ano yung ipaka-comment nyo para manalo kayo ng cellphone load. 50 pesos lang naman, pero at least guys, pag wala kayong ginagawa, mag-comment kayo. Malay nyo tama yung hula nyo at magkakaroon kayo ng 50 pesos na. And that's it guys. Kung hindi ka pa nag-subscribe, click mo na yung red button dyan sa baba, yung subscribe button, and hit the notification bell para lagi kang update sa aking mga latest upload. And kung nagustuhan mo din ito, please like and share na din. So thank you sa lahat na nag-subscribe na road to 100 subscriber na tayo. So ayun guys, maraming salamat sa panonood, and lagi niyong tatandaan, ano man ang dumating sa buhay niyo, you should always be happy with all of your heart.